po mga kailangan natin. Luya, sibuyas, siling labuyo, kalamansi, tuna na pinalubog sa kumukulong tubig ng 20 seconds. Ayan po, hiwain po natin yung tuna. Kailangan hindi siya ma-overcook kasi pag na-overcook siya sa kumukulong tubig, madudurog. Kaya tama na po yung mga 20 seconds lang. Ilagay po natin ang luya. Ang sibuyas. Actually, ano lang po to eh. Paghalo-haluin lang ho lahat ng ingredients. Yung dami po ng luya at sibuyas, depende po sa kagustuhan nyo. Ganon din po ang sili. Kung gusto nyo po na mas maanghang, dagdagan nyo po. Halo-haloin nyo lang ho ng bahagya para hindi matuhirog ang tuna natin. Then, ilagay na ang asin at paminta. Ang complete ingredients po nitong ating kilawing tuna ay nasa may bandang huli ng ating video, kaya kailangan tapusin niyo po. Yun po yung complete ang measurements. Ito po yung kalamansi. Then, lagay na rin po natin ang suka. Sa ibang kilawin po, itong ingredients na to okay na. Suka, kalamansi, luya, sibuyas, sili. Pero dito po sa ating kilawin na ito, may idadagdag pa po tayo sa ingredients. Ayan po. Evaporated milk po. Ito pong kilawin na ginawa ko, mas masarap kung isa-serve siya na malamig. Tamang-tamang pulutan at pang-ulam din po. Yan, pagkatapos po, lagay na po sa ref. Palamigin nyo po ng mga 20 to 30 minutes and then okay na po ito. Dito na po nagtatapos. Ito po ang complete ingredients. Thank you for watching.